Giniita ng pamahalaang palalawigan ng La Union ang paggamit ng reusable plastics kasunod ang kabilaang kasiyahan ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayon sa Provincial Ordinance No. 426 Series of O-2023, kilala bilang 2023 Plastic Code of La Union, layunin nitong hikayatin ng publiko na magdala ng sariling bag o container upang makatulong sa pagbabawas ng basura sa lalawigan. Ayon sa ordinansa, ipinagbabawal ang paggamit ng mga plastic bag, plastic wares at styrofoam sa mga dry and wet goods, frozen foods at vacuum-sealed foods. Sa halip, inikayat ang paggamit ng reusable, recyclable at biodegradable na packaging. Ang mga lalabag sa ordinansang ito ay papatawan ng multa na 2,000 sa unang paglabag, 3,000 sa ikalawang paglabag at 5,000 pesos sa ikatlong paglabag at sa mga susunod pang paglabag. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.